Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Forum ng mga kandidato sa Angeles City, ikinasa ng JCI Culiat. Mayor Sara Duterte, ilang senatorial candidates ng UNITEAM, bumisita sa Mabalacat City. Mas mahigpit na protocols kontra bird flu, ipinatupad ng Department of Agriculture. At dalawang sospek sa rent sanglatangay scam, arestado. Isang kotse na recover ng mga otoridad. Magandang gabi, Central Luzon. Ako po si Jennifer Sarenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Sa mga sandaling ito, patuloy po ang mga humahabol sa national position sa pangangampanya at ngayong araw, bumisita po sa Pampanga ang ilang senatorial candidates ng UNITEAM, kasama po si dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo, at inaasahan din ang pagdating ng pambato sa pagka-vice presidente na si Davao City Mayor Sara Duterte. Nandun po sa mga sandaling ito ang ating kasamang si Paulo G. Santos para sa pinaka-latest na balita. Paulo? Ating Jen, nandito ako, eksaktong location sa Sivera, Barangay Tabon, Mabalacat City at isa-isang bahagi ito ng entrada nitong mga pinapapasok na supporter ng Unity Team. At sa kasalukuyan, ating Jen, nakikita mo naman ay paunti-unti ding may pumapasok at lumalabas dito sa bakanting lote na kung saan ipinosisyon dito yung entablado. At nandiyan si Paring Johnny sa entablado ngayon, nagsasalita si senatorial candidate Sal Panelo, ating Jen, at sa mga naunang mga binabanggit niya, isang malaking katanungan sa lahat na kung bakit ang isang PDP laban QC faction ay sumali dito naman sa Unity Team. Ang pinapaliwanag niya ay sinasang-ayunan daw niya ang presidential daughter na si Vice Presidential aspirant Sara Duterte, na sa lahat ng mga presidential candidate ay si BBM, ating Jen, ang pumupuri at hindi bumabatikos sa administrasyong Duterte. Kaya nakikita daw niya ang tunay na intensyon ni BBM doon sa ikinakampanya na pagkakaisa, ating Jen. Alright. Maliban at kay senatorial candidate Panelo, sino pa ang senatorial slate ng UNITEAM na nandyan ngayon sa Mabalacat, Paulo? Yung dalawang artista, ating Jen, na sina Robin Padilla, na alam naman nating tagapanalig ni BBM at ni Inday Sara Duterte, ay kanina nagsalita din natin dyan, namataan natin din itong dating alkalde ng Quezon City na si Herbert Bautista, na sa maiksing pananalita ay kinausap nila yung mga Kapampangan at yung kanilang mga pangarap sa sakaling maupo sa Senado ang kanilang ibinibida, at yung mga karaniwan na panliligaw ng mga boto sa mga Kapampangan natin dyan, yung pagkanta, hindi nawala yan, at gayon na rin yung kanilang mga binabanggit na salita kung bakit sila ay nagtataguyod dito sa ikinakampanya ng pagkakaisa ng Unity Team. Pero kanina atin dyan, nakausap din natin si si GMA, ang dating kongresista ng ikalawang distrito ng Pampanga, at narinig natin dyan mula sa kanya na ito raw itinerary ng Unity Team ay hindi na siya nakikialam. Sakali lang daw na maging available din siya at lalo na malapit dito sa kanyang hometown, saka naman siya nakikialam. At tinanong natin kung gaano kalakas o anong estado na itong level ng kanilang pangangampanya. Ang sinasabi niya, nagbabase lang daw sila, ating Jen, doon sa mataas na survey. At dito daw sa Pampanga ay malakas na malakas. Ika, sabi ni si GMA, ang Unity Team. Alright. Ngayong araw, Paulo, nabanggit natin na inaasahan nating darating dyan ay ang kanilang pambato para sa pagka-vice presidente na si Davao City Mayor Sara Duterte. May balita ba kung darating din si BBM dyan sa event na yan?
Ating Jen, simula kaninang umaga o ng tanghali ay nasubaybayan natin yung lakad ng unity team na si Sara Duterte. Walang kumpirmadong impormasyon na makakasama siya ngayong gabi. Pero yung mga tinatanong natin dito, hindi rin sila sigurado. Pero ang siguradong makakarating daw buhat ng Quezon City ay si Presidential Daughter Davao City Sara Duterte, ating Jen. At ilan dito sa kanilang mga kasamahan na local leader, ating Jen, ay alam naman natin itong maagang nagdeklara ng suporta sa unity team na si Mayor Chris Garbo at ng ilang kanyang mga slate sa konseho. At nakikita natin ngayon, ating Jen, na bukod dito sa maiksing programa ay merong manakanakang babanggit nitong mga miyembro ng slate ng lokal naman kung paano nila nakikita yung kapalaran ng mga Kapampangan sakali daw na pagkatiwalaan itong slate ng unity team mula dyan sa Senado hanggang sa pagsuporta kay BBM. Paolo, nakikita namin sa monitor ngayon, yung karamihan na nandyan sa stage, ay parang mga miyembro ng Muslim communities, tama ba? Yeah, oo. Ito yung mga sympathizer, Ate Jen, ni Robin Padilla, na kung tawagin ang kanilang federation, Muslim Federation in Pampanga. At ito raw pangangampanya ni Robin Padilla bilang kapananampalataya nila, kanilang itataguyod ito sa lahat ng Muslim community. At alam mo, bukod pa dito sa mga supporter ni Robin Padilla na Muslim, talagang pansin din naman natin sa mga Kapampangan, kapag may pumupuntang artista, yung star factor, ating Jen, kasama yan sa sinusubaybayan ng ating mga kababayan kung sila'y kumanta, sumayaw at magbigay ng mga pananalita. At kabiro pa nga sinasabi ni Robin Padilla, kapag babanggit siya ng kanyang mga plataforma de gobyerno, ang pinakaabangan daw ay yung kanyang pagharana sa mga botante. Alright. So far, ang nakita natin, kasi bago po itong ating news ay nakapag-live din, ang ating reporter na si Paolo, at nakita nga natin yung ilang senatorial candidate, of course, si senatorial candidate Sal Panelo, na kumakanta. Ano ba yung magiging flow ng programa diyan, Paolo, kasi sa mga sandaling ito, nakikita natin nasa stage ngayon si dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo, and I think ano ba ginagawa nila sa ngayon sa kasalukuyan, Paolo? Ayan, yung feed na pinapadala sa inyo ni Parin Johnny, nakasalang na yata itong si dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo, pero ang nauna na nga niyang binabanggit ating Jen ay itong tibay nitong tandem ng BBM at ng Sara. Yan ang kanyang binabanggit sa atin na kanyang susuportahan at doon sa inabot daw ng kanyang network, na maraming kumikilala na local leaders sa iba't ibang bahagi ng bansa, saka naman daw siya doon tumutulong. At nabanggit din natin, may mga ilang katanungan din tayo ating dyan tungkol nga dito sa nagiging problema ngayon ng ating bansa hinggil dito sa krisis sa ekonomiya. Ang binabanggit niya, sa lahat daw ng mga uupo na presidente ating dyan, talagang meron ng mga formula kung paano ampatan itong problema natin sa krisis sa ekonomiya. Nga lamang yung implementasyon. Sino ang makakapagpatupad ng tamang formula dito sa krisis na pinagdadaanan ng ating bansa? Yan ang binabanggit ni CGMA. Alright, sa mga sandaling ito, abangan pa po natin ang mga karagdagang detalye kaugnay sa event na yan. At isa na nga po yan, inaasahang pagdating ng pambato para sa pagka-vice-presidente ng unity na si Davao City Mayor Sara Duterte. Maraming salamat sa iyong ulat, Paolo G. Santos. Dumako po tayo sa ibang balita. Hindi raw basta-basta ang pagtanggap sa mga politiko at iba pang local leaders sa Central Luzon na nais maging bahagi ng Partido Federal ng Pilipinas. Ito ang kinumpirma sa CLTV News ni Architect Andy Gulapa, ang tagapangulo ng naturang partido sa rehiyon.
Ayon po kay Gulapa, dumadaan ito sa isang proseso ng screening at kabilang ang National Committee sa pagdedesisyon. Narito ang report. May sinusunod raw na screening process ang Partido Federal ng Pilipinas o PFP sa pagtanggap ng mga nais mapabilang sa kanilang hanay para ikampanya ang kanilang standard bearer na si dating Senador Ferdinand Marcos Jr. Ito ang ibinahagi ni PFP Central Luzon Chapter President Architect Andy Gulapa sa CLTV News. Tayo naman ay naatasan ng ating mga kasama sa Partido Federal ng Pilipinas na bilang presidente ng Region 3. At nakita mo naman yung mga tao na gusto lahat ng manumpa o mag-miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas. Ayon kay Gulapa, may mga politiko na kahit hindi nabigyan ng Certificate of Nomination and Acceptance o CONA noong filing ng Certificate of Candidacy, ang humihirit ngayon na pakikipag-alyansa. Kung may coalition daw sa pagitan ng isang partido, dadaan sa kanilang National Committee ang decision process. Number 1 daw dito ay dapat walang bahid ng korupsyon ang mga opisyal na lalahok sa kanilang partido. Number 1, ang ating tinatanggap na miyembro, kailangan wala silang kaso, walang pending case, graft and corruption, walang kaso ng administrative case, whatever. So tayo po ay sinasala natin na para sa ganoon dahil ang Partido Federal ng Pilipinas, ang prinsipyo niya ay kailangan maging tapat at malinis sa panunungkulan. So pagdating po sa coalition, nag-usap-usap po kami noon pagdating sa Partido Federal ng Pilipinas. Ayan po naman ay welcome sila. Pero provided po na dadaan sila sa pag-uusap kung saan ang national officers, sila po ang nagdedesisyon pagdating sa coalition. Hindi raw issue sa kanilang partido ang pagkakaroon ng dalawang kandidato sa iisang bayan o syudad. Gaya na lamang sa Mabalacat City kung saan parehong sumusuporta sa kandidatura ni Marcos Jr. si re-electionist Mayor Chris Garbo at ang kanilang party mate na si dating Mayor Boking Morales. Ganito rin ang eksena sa bayan ng Mexico kung saan magkalaban ang re-electionist na si Mayor Teddy Tumang at ang kanilang kapartido na si dating Mayor Ernesto Punsalan. Ayon kay Gulapa, hindi angkop na gamitin ang terminong recruitment dahil walang sapilitan umano sa kanilang mga tumatayong tagapanalig. Actually, hindi naman namin sila hinihimok, kundi sila mismo ay nagbo-volunteer na sumama sa kilusan o sa grupo ng Partido Federal ng Pilipinas. At tayo naman ay hindi rin tayo namimilit kung hindi tinatanggap lang natin ang bawat gustong maging miyembro, lalo na sa ating rehiyon dito sa Region 3. Sa liderato ng Partido Federal ng Pilipinas sa Central Luzon, tumatayong chairperson ang kandidato sa pagkaalkalde sa Capas Tarlac na si former Mayor TJ Rodriguez. Sa huling aktibidad ng partido sa probinsya, hayagang nagpakita ng pakikianib sa partido ay si Tarlac City Mayor Christy Angeles. Ayon kay Angeles, naantig daw siya sa mensahe ng pagkakaisa at empowerment ng local government ni Marcos. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Forum ng mga kandidato sa Angeles City, ikinasa ng JCI Collier. Higit 75% ng populasyon ng Central Luzon fully vaccinated na ayon sa IATF. At mas mahigpit na protocols kontra bird flu, ipinatupad ng Department of Agriculture. Natiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita upang higit na makilati sa mga kakandidato sa lungsod ng Angeles, isang forum ang ikinasa ng Junior Chamber International o JCI Colyat sa ika-12 ng Marso. Layon daw nitong mailatag ng mga political aspirants ang kanilang plano, partikular na sa economic recovery ng syudad. Narito ang report. Isang Junior Chamber International o JCI Angeles City Colyat sa aktibong organisasyon na nagsusulong na iba't ibang programa para sa higit na pagpapaunlad ng komunidad. Sa loob ng halos 70 taon, kaisa ang non-government organization na ito ng lokal na pamahalaan sa nation building. At ngayong papalapit na ang halalan sa ika-9 ng Mayo, bahagi raw ng misyon ng organisasyon ang mga Anghelenyo sa pagkilati sa mga susunod na maluluklok sa pwesto. Ito raw ang dahilan kung kaya't naisipan ng JCI Angeles City Colyat na mag-organisa ng forum na magsisilbing venue upang higit na makilala ng mga Anghelenyo ang mga nag-a-apply ng posisyon sa gobyerno. Ang forum ay tinatawag na Talas-Tasang Colyat, Know Your Candidates in Angeles City. Ayon kay Princess Lam, Executive Vice President ng JCI Angeles City Colyat, ito raw ang unang pagkakataon na nagtulong-tulong ang iba't ibang organisasyon sa syudad upang maisakatuparan ang kanilang misyon. Yes, Talas-Tasang Colyat is a forum where we invited all candidates of Angeles City na about their platforms and yung mga plans nila sa city. Okay. Mga Princess, paano nyo ba ito pinaghandaan? At nalalapit na yata ito. How did you prepare for this? And hopefully ba, makakarating lahat ng ating mga inibitahang kandidato, mga Princess? So far, together with other orgs here in Angeles, it's the first na nag-combine lahat ng, even lahat, madaming orgs kami na nag-prepare for this one. Isa-isa namin in-invite mga candidates and we picked a place. The place is at Infinity. Ang mga kandidato sa pagkakonsehal hanggang sa pagka-mayor ang sasalang sa nasabing forum. Bukod sa pagbibigay ng pagkakataon na mailahad ang kanilang mga plataporma, ang pinaka-agenda raw dito ang malaman mula sa mga kandidato ang kanilang plano para sa economic recovery ng syudad. Hindi raw kasi maikakaila na marami ang naaapektuhan sa halos 2 taong pandemya. Mostly, what are their plans? Like, since for the past 2 years, di ba, nahirapan talaga yung mga businesses. May mga plans nila para makabawi yung mga tao makabawi yung mga tao sa mga hanap buhay nila. Ayon kay Lam, magandang pagkakataon din daw ang forum upang makapagtanong ang mga Anghelenyo sa mga kandidato. Actually, we already posted a poster
asking them if they have questions para sa mga candidates natin. On the day of the forum, we will ask those questions sa kanila para marinig ng mga kandidato yung mga concerns ng mga Angelenos. Pagtitiyak naman ng JCI Angeles City Culiat, mahigpit silang tutupad sa minimum health and safety protocols sa pagdaraos ng kanilang event. Ang venue na kanilang pinili ay open area din daw. We did social distancing po for the participants and for the mga manonood, and we require a vaccine ID para sana safe and hindi na tayo mag-antigen, at least man lang yung vaccine ID before they can enter the venue. Nakatakda ang forum sa darating na Sabado, March 12, na magsisimula ng alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Para sa mga nais dumalo, kailangan daw magpadala ng mensahe sa pamamagitan ng kanilang Facebook page para sa registration. Para sa mga nasa bahay lamang, maaari pa rin daw itong mapanood dahil ila-livestream ang forum sa kanilang official Facebook page. Maglalaban sa pagka-alkalde sina incumbent Mayor Carmelo Lanzatin Jr. at Councilor Amos Rivera sa Angeles City. Dalawang kandidato lamang din ang magkatunggali sa pagka-vice mayor, si re-electionist Vicky Vega Habigting at si Doc Pai Almario Juan. Nasa 26 naman ang tumatakbo bilang councilor. Angelica Cara, CLTV News. Nakamit na raw ng Central Luzon ang herd immunity ayon po yan sa IATF. Ito'y matapos makumpleto ng bakuna ang higit 7.6 milyong katao sa rehiyon. Dahil dito kabilang na po ang Central Luzon sa kategoryang lower epidemic risk. May karagdagang detalye si Paulo G. Santos. We are now transitioning to the so-called normal, where we will work with the doors to restart and pump out our economy while managing the risk of living COVID-19. Ito ang naging pahayag ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Año sa kick-off ng bida tungo sa new normal. Idinaos ang aktibidad sa Bren Zigyao Convention Center sa siyudad ng San Fernando, Pampanga nitong umaga ng Miyerkules. Ayon sa pamahalaan, napiling isagawa ang unang roadshow sa rehiyon dahil abante ito sa estado pagdating sa vaccine rollout. Over 7.4 million people are already fully vaccinated, which is equivalent to more than 70% coverage rate. 80% na rin ang vaccinated sa A2 priority group o mga senior citizen at mas mababa sa 50% ang total bed utilization sa rehiyon. Bunsod dito, kabilang na raw sa kategoryang lower epidemic risk ang Central Luzon. Kabilang sa mga sukatan ay ang alert level 1 status at ang porsyento ng populasyon na nabakunahan. Ayon pa sa IATF, may tuturing na mayroong best practice pagdating sa COVID-19 response ang Pampanga. Sa presentasyon ni Dr. Rene Litungul, Provincial Health Officer 1 ng Lalawigan, nasa 81.05% ang fully vaccinated na kabalin. Katumbas ito ng 1.9 milyon na populasyon ng probinsya. Sa kabila ng mababang insidente ng COVID-19 sa Lalawigan, nasa standby mode laang daw ang isolation facilities ng probinsya. Ayon yan kay Governor Dennis Delta Pineda. Naiporma naman umano ang reactivation system sakaling muling magkaroon ng COVID-19 surge. Okay, yung isolation facilities natin, dyan yan, activated lagi yan anytime, kakaroon pa ng search, pero wag sana, and make sure na available lahat ng facilities. All our medical staff, make sure na talagang we're ready anytime there's a surge. Our medicines, sigurado ko na we have all the stocks of medicines na kakailangan. Binigyan din naman ni Presidential Advisor on COVID-19 Response Secretary Vince Dizon na hindi pa tuloy ang natatapos ang pandemya kaya iba yung pag-iingat pa rin ang paalala sa publiko. Maraming nagsasabi na tapos na ang COVID, wala na, hindi totoo yun. Meron pa rin. Nakita naman natin. Tsaka nakikita niyo yung nangyayari sa ibang bansa. No, pero so, dito ibig sabihin, wala nang bagyo. No? Ibig sabihin ito,
nasa signal number 4 tayo, pinakamababa ang signal. Samantala, hindi lamang sa mga lugar na nasa kategoryang low epidemic risk aarangkada ang roadshow. Prioridad pa rin ng pamahalaan ang malawakang bakunahan, partikular na sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao na aarangkada ngayong March 10, 11 hanggang 12. Paolo G. Santos, CLTV News. Mas mahigpit na protocols ngayon ang ipinatutupad ng Department of Agriculture upang mapigilan ang pagkalat ng avian influenza o bird flu. Ito'y matapos kumpirmahin ang kagawaran na na-detect ang nasabing sakit sa mga poultry sa Minalin, Pampanga. May karagdagang ulat si Felix Barrios. Pinaigting ng Department of Agriculture ang mga hakbang upang higit na maiwasan ang pagkalat ng avian influenza o bird flu sa Central Luzon at sa iba pang bahagi ng bansa. Matatanda ang naitala ang ilang kaso ng bird flu sa Baliwag, Bulacan at sa Candabat, Mexico, Pampanga noong Enero. Bukod dito, kinumpirma ng DA na nakapagtala rin sila ng bird flu cases sa Minalin, Pampanga, Victoria, Laguna at sa mga bayan ng Bula at Sipocot sa Camarines Sur. Kabilang sa tinamaan ng naturang sakit ay ang mga manok, bibe at pugo. Batay sa Memorandum Circular No. 6 Series of 2022 na inilabas nitong ika-7 ng Marso, bawal na ang pagbibiyahe ng anumang species ng ibon mula sa mainland Luzon patungong Region 4B o Mimaropa, Visayas at Mindanao sa loob ng 30 araw. Kasama na dito ang day-old chicks, day-old pullets, hatching eggs, ready-to-lay pullets, bibe at pugo. Pinigbawal din ang pagbibiyahe ng mga kalapate at manok panabong sa loob ng Luzon at mula mainland Luzon patungong Mimaropa, Visayas at Mindanao. Ang pagbibiyahe ng mga manok panabong mula sa Mimaropa, Visayas at Mindanao ay pinahihintulutan. Subalit hindi na ulit maaaring ilabas ng Luzon ang mga nasabing manok sa loob ng 30 araw. Sa ilalim ng nasabing ata, suspendido muna ang operasyon ng live bird markets dito sa Bulacan, Pampanga, Laguna at Camarines Sur. Samantala, pinahihintulutan naman ang pagbiyahe ng mga imported na manok panabong at mga inahin. Imported na day-old chicks, day-old pullets at itlog na ipapapisa na nagmula sa mga international airports at seaports patungong Mimaropa, Visayas at Mindanao. Ang mga itlog ng manok, bibe, pugo, itlog na pula, mga itlog na ibabalot ay maaari ring ibiyahe mula Luzon patungong Mimaropa, Visayas at Mindanao. Basta ang mga ito ay nilinis ng maayos at ibinyahe gamit ang sanitized containers. Kasama na rin dito ang agarang pagluluto sa mga itlog na gagawing balot. Wala namang restriksyon sa pagbibiyahe ng mga poultry meat o karne, basta ang mga ito ay may kaakibat na meat inspection certificate. Ang pagbibiyahe naman ng dumi na galing sa mga poultry farms ay mahigpit ring ipinagbabawal. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Dalawang suspect sa rent sanglatangay scam, arestado. Isang kotse na recover ng mga otoridad. Graduate ng DOVSU, top 4 sa Mechanical Engineering Licensure Exam 2022. At Certificate of Candidacy ni City of San Fernando Aspiring Councilor John Susi, kinansela ng COMELEC. Manatiling nakatutok at magbabalik CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Arestado ang 2 katao, kabilang na ang isang binatilyo sa isinagawang entrapment operation ng PNP Highway Patrol Group sa lungsod ng Tarlac. Na-recover din ang isang kotse na tinangay ng mga suspect na sangkot sa rent sanglatangay modus. May exclusive report si Felix Barrios. Hinirap lang yung susi at kukunin daw yung gamit sa loob. Ang ginawa, tinakbo yung BIOS. So, after how many days, tumatawag ulit itong si Marbet Rivera at pinapatubos na naman ng 85,000 yung sasakyan.
na sumusto, binabili na nila. So ang ginawa ng matalino naman itong dalawang matanda, dumulong dito sa impilan natin. At sinumbong yung nangyari at yun ang nagkasa kami ng intermediate operation at yun nga, nakuha yung sasakyan. Ganito'y larawan ni Police Major Joel Maranyon, team leader ng Provincial Highway Patrol Group ng Tarlac, ang panloloko ng dalawang suspect sa rent-sang latangay scam o pagrerenta ng sasakyan ng mga suspect at pagbebenta o pagsasanla nito sa ibang tao. Ang isa sa mga biktima, pinsan pa ng narestong suspect. Opo, pinsan ko po siya. Yung pong tatay niya, kapatid po ng nanay ko, bunso po nila. Alam niyo po, ang mas masama po nito, ang mas masakit, ginagamit po niya yung pamilya niya para lang po makapanloko ng tao. Ang ilan naman sa biktima, pawang mga senior citizens at persons with disability. Kinuha niya yung loob ng nanay ko, pumupunta siya, pagka wala yung nanay ko, ay pagka wala ako. Siyempre, alam niya may pera yung nanay ko. Eh, yung nanay ko, tiwala naman sa kanya. Nakapagsaya siya ng tatlong sasakyan na L3 high-age na van na modelo. Sinasala ng 815 tapos nakapagsanla siya ng expander. Nakapagsanla siya ng kotse na Vios. Ang tinutukoy nilang suspect, ang 27 taong gulang na si Merbet Rivera na taga Ciudad San Fernando, Pampanga. Kasama nito ang isang Jack Dialogo, 18 years old mula naman sa Quezon City. Naaresto ang dalawa sa ikinasang entrapment operation ng mga otoridad kung saan isang kotse ang na-recover. Matapos ang insidente, unti-unti naman dumagsa sa opisina ni Major Maranyon ang karagdagang complainant. Iba't ibang sasakyan at iba't ibang halaga ng pera ang kanilang hinahabol. Kung hindi ako magkamali, yung mga nandyan, mga 7 to 10 complainant nandyan at according to them, hindi pa daw nakakarating yung iba, meron pang parating. So, sigurado yan, may follow-up operation ng mga Sasampahan na raw ng karnaping, estafa at robbery ang mga suspect. O dutanggi naman na may kinalaman sa krimen ng suspect na si Dialogo. Kahapon po, nasa ako, bahay ng kuya ko po. Tapos kinat na po ako na sinabi niya po na may ibibenta daw pong sasakyan, gano'n po. Na ako po yung makikipag-usap lang daw po. Tapos ayos naman daw po, hindi ko po alam na illegal po pala. Tapos wala po siyang binanggit po sa akin na illegal, gano'n na ang bala ko lang, ang gagawin ko lang daw po, papapirma. Tapos po, bibigyan niya po ako ng 2K. Bali po, ginawa ko lang din po yun kasi estudyante po. Tapos naghanap po ako ng pambili ng laptop. Inako naman ni Rivera ang mga kasalanan. Pinunta ko lang siya sir para daw tulungan sa akin kasi pambili ng laptop. Kaya siya lang yung naisip ko sir. Yun lang po, pero sabi ko nga po sir, ako aaminin ko na lahat ng ginawa ko sir. Ang pagkakaresto ng mga suspect ay resulta raw ng team effort sa parte ng HPG. Itong operation na ito, kinikredit natin, siyempre, unang-una sa ating regional chief, na si Sir Colonel Marsal, siyempre, dahil sa mga guidance niya, kaya nagpupursige ang mga tao natin dito sa field. Pangalawa, sa mga tao ko na masipag, siyempre, yung suporta binibigyan nila sa amin. At siyempre, sa buong HPG, aming mahal na direktor, si General Marco. Ang babala ni Maranyon. Mga sa publiko po, pinapaalala ko po na pagka may balak po kayong bumili ng mga second hand na sasakyan na ganito, unang-una pong hanapin ninyo yung original ORCR. Kung wala pong original ORCR, huwag nyo na pong bilhin. Pangalawa, bago nyo bilhin, isanggunin nyo muna sa pinakamalapit na himpilan ng Highway Patrol Group. Para naman sa mga nakakaalam ng impormasyon sa mga modus operandi ng rent-sang latangay, huwag po silang pag-atubili na lumapit sa Highway Patrol, pinakamalapit na Highway Patrol Group o sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya. Felix Barrios, CLTV News. Matapos tanghaling top 3 sa Master Plumber Licensure Exam, nasungkit naman ang ating kabale na graduate po ng Don Honorio Ventura State University ang ika-4 na pwesto sa Mechanical Engineering Licensure Exams. Ang kanyang nakaka-inspire at champion sa local pride na kwento, alamin natin sa ulat na ito.
Naging matinding hamon daw ang pandemya kay Mark Vincent Layog ng Santo Cristo, Guagua, Pampanga. Kasagsagan kasi ng kanyang pagtatapos sa kolehiyo sa kurso Mechanical Engineering, nagpatupad ng lockdown ng pamahalaan. Dahil dito hindi nakaranas ng graduation ceremony si Layog na isang consistent Dean's Lister at President's Lister. Hindi rin daw naging madali ang sitwasyon noong siya ay nagre-review. Di tulad na nakagawian sa mga review center na nagsusunog ng kilay, nag-review daw ng mag-isa si Layog. Inabot din daw niya ang online review. Agosto pa raw ng 2021 nakatakda ang exam, ngunit nataon naman na pumasok sa bansa ang mas nakakahawang Delta variant. Ang resulta, na-postpone ng araw ng exam. Dito na raw siya nakaranas ng depresyon. Nung na-postpone po ang exam ko nung August, one of the darkest moment po talaga ng journey ko yun. Halos na-depressed din po ako doon, 1 week. Halos 1 week po din lagi akong nakaiga lang at nagmumukmok. Tapos sabi ko po sa sarili ko na hindi pwede to. Sabi ko, nung nagsawa na po akong maging malungkot, sabi ko, bakit hindi ko padagdagan? Sabi nga nila na don't limit your challenges, dapat challenge your limits. Malaking tulong daw ang kanyang supportive na magulang upang manumbalik ang pagiging masigasig. Sa katunayan, isang exam pa sa Master Plumber ang kanyang kinuha bago ang Mechanical Engineering exam. Ang pagpupursige sa pag-aaral ni Layog nagbunga dahil nakuha nito ang top 3 sa Master Plumber exam. At nito ngang March 7, nasungkit ni Layog ang top 4 sa Mechanical Engineering Licensure exam na inilabas ng Professional Regulation Commission o PRC. Sobrang saya po, sir. Sa totoo lang po, hindi pa po talaga nag-sink in sa akin na nag-top po ako sa board exam na mechanical out of almost 4,000 examinees. At sobrang saya ko rin po na nakikita ko po sobrang proud din po yung mga parents, lalo na po yung ME faculty po, mga naging professors ko po, lalo na yung mga alma mater ko. Sobrang saya lang po talaga. Sabi nga po ni Papa na pumasa ka lang, okay na sa amin. Sabi ko, nandito na rin ako, nagpagod na rin ako, gumastos na rin, bakit hindi pa natin pakikuhanin na mag-top? Sa anunsyo ng PRC, 2,121 mula sa 3,780 na nag-exam ang nakapasa. At isa si Layog sa nakakuha ng pinakamataas na rating na 94.80. Kwento ni Layog, sipag at tiyaga ang kanya naging puhunan sa pagkamit ng tagumpay. Ang kanya raw mga magulang ang kanya naging inspirasyon. Bata pa lamang, pinangarap na raw niya maging engineer. At ngayong abot kamay na niya ang kanyang mga pangarap, nais daw niyang pasalamatan lahat ng mga nasa likod ng kanyang tagumpay. Kasama na riyan ang kanyang paaralan na Don Honorio Ventura State University of Davao. The following day na na-receive na po yung results sa mechanical engineering, agad po ako nag-visit sa school ko po sa Don Honorio Ventura. At siyempre pasalamat po sa mga prof, kay Dean, at sa ibang staff po ng Davao. Matagal na rin po hindi nagkaroon ng top notcher, lalo na po sa mechanical engineering. I think ang last po is 2003 or 2004 pa po, which is about 19 years na rin po simula nagkaroon ng top notcher sa mechanical engineering and Davao. So ayun po talaga naging inspiration ko. Sabi ko, it's time naman. Kasi sa mechanical engineering po talagang Bulso, Bulacan, Batangas, Cebu, sila po lagi nagtatap. Sabi ko sa sarili ko, bakit hindi naman sa Pampanga muna naman, sabi ko. Ayun po talaga ang naging inspiration ko. At proud po ako nakabalin ako, sir. May mga offers na raw kay Layog mula sa iba't ibang kumpanya at mga review center kung saan nais siyang kunin bilang lecturer. Sa ngayon, pinag-iisipan pa raw niya ang kanyang magiging susunod na hakbang, pero hindi raw mawawala sa kanyang plano ang pagtulong sa Davao. May mensahe rin si Layog sa lahat ng mga mag-aaral, lalo na sa mga nagre-review din ngayon para sa kanilang board exam. Gusto ko lang po sabihin sa kanila na hindi po magiging madali, lalo na po sa experience ko na rin po. Sa mga katulad ko po na magre-review pa lang po sa mga students, sa mga aspiring engineers at kung ano man pong course nila, ang may papayo ko po ay katulad nga po ng kasabihan na aim for the moon. If you miss, you will hit a star. Ang ibig sabihin lang po nun ay be ambitious sa mga pangarap nila. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News.
Kinansela ng COMELEC First Division ang Certificate of Candidacy ni City of San Fernando aspiring Councilor John Susi dahil umano questionable ang legitimacy ng place of president nito. Si Susi na isang veteranong broadcaster ay kasalukuyang nanunungkulan bilang konsehal sa bayan ng Lubao, Pampanga. May report si Paulo G. Santos. Misrepresentation sa kanyang inilagay na address na siya'y taga-syudad ng San Fernando. Ito umano ang dahilan kung bakit na-disqualify o kinansela ng Commission on Election o COMELEC First Division ang Certificate of Candidacy o COC ng veteranong broadcaster na si John Susi. Si Susi ay naghain ng ganyang COC para sa konsehal sa syudad ng San Fernando at kasalukuyang nanunungkulan bilang konsehal sa bayan ng Lubao, Pampanga. Siya ay miyembro ng Partido Demokratikong Pilipino at katikit ni San Fernando Mayoral Aspirant Vice Mayor Jimmy Lasatin. I understand, base dun sa salaysay ng abogado ko, March 6 pa yan na lumabas. Pero tatanggap yan kahapon. Nirerespeto naman daw ni Susi ang karapatan ng nag-question sa legitimacy ng kanyang place of residence. Ngunit bahagi ng kanyang posibleng iakyat sa motion for reconsideration ay ang paghahain ng ebidensya na siya'y naninirahan nga sa Barangay Saging, syudad ng San Fernando. Well, dito ako sa Barangay Saging talaga. No? Kung hindi ko na itatanong ng hindi nalalaman ang nakararami, simula po nung umuwi ako dito sa Pampanga, dari ng Maynila, sa San Fernando na po ako tumira. Pero siyempre, yung po aking hometown is Cubao. Sinabi ni Susi na matagal na siyang nakapagparehistro sa syudad ng San Fernando at ang paghain niya ng COC ay hindi nagkaaberya dahil sapat naman umano ang mga dokumento nito na inire-require ng poll body. Nangyari naman po, a year before the election, nagparehistro po ako ng San Fernando. Sa katunayan po, tinanggap po ng COMELEC na ako ako'y naninirahan talaga dito sa San Fernando, and then binigyan po ako ng karapatan na bumoto, and at the same time para siguro humabol po ng isang posisyon dito sa syudad. Ang number 26 sa balota na pangalan ni Susi ay kasama ng naimprenta sa balota. Kahit na magkakaroon ng resolusyon ang COMELEC Anbank sa disqualification case ni Susi, ay handa naman umano niya itong iakyat hanggang sa kataas-taasang hukuman. Paulo G. Santos, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Arestado po ang isang suspect sa pagpatay sa isang magsasaka sa lalawigan ng Bulacan. Nakatakas naman ang isa pa niyang kasamahan
sa pagsasagawa ng nasabing krimen. Yan at iba pang balita sa ulat na ito. Arestado ang isang murder suspect at 5 pang law offenders sa magkahiwalay na operasyon ng kapulisan sa Bulacan nitong March 8. Kinilala ang mga suspect sa pamamaslang na si Alfie Bantog, residente ng Barangay Banaban First Angat, habang nakatakas naman ang kanyang mga kasamahan. Batay sa imbestigasyon, umalis ang biktima sa kanilang bahay upang mag-ani ng talong. Ngunit makalipas ang ilang minuto, nakarinig ang kanyang anak ng ilang putok ng baril sa taniman. Nagawa pa umanong makabalik ng biktima sa kanilang bahay matapos magtamo ng ilang tama ng bala sa iba't ibang parte ng kanyang katawan at agad isinugod sa Norzagaray Municipal Hospital, ngunit idineklara ng dead on arrival. Naaresto naman ang isang suspect sa kasong robbery sa Barangay Pansumalok, San Rafael na kinilalang si Jerison Meneses, isang construction worker na nagmula sa San Simon, Pampanga. Arestado rin ang isang Chinese national na kinilala bilang si Se Pengxiang at kasamahang si Cornelio de Usin matapos ang isinagawang buy-bust operation ng CIDG Bulacan. Nahuli ang dalawa na nagbebenta ng ipinagbabawal na wawang mosquito coil. Kabilang sa mga nakumpiska ang 12 karton ng katol at buy-bust money. Nagresulta naman sa pagkakaaresto kay Elvis Domingo, isang chainsaw operator, at Leo de la Cruz, isang helper, ang ginawang oplan kalikasan ng Norzagaray Police. Nahuling pumuputol ng bully tree gamit ang isang unlicensed chainsaw ang dalawa. Sa ibang balita, nakumpiska ang humigit kumulang 200,000 pesos na halaga ng shabu sa 2 drug peddlers matapos ang pinaigting na anti-illegal drugs operation ng Pampanga PPO sa Barangay Dapdap, Mabalacat City nitong March 8. Kinilala ang mga suspect bilang sina Asgar Macmod na taga-barangay Madapdap ng nasabing syudad at Marlon Hunyo ng Sapang Bato, Angeles City. Nakuha mula sa mga suspect ang 3 pirasong heat-sealed transparent plastic sachets na naglalaman ng 30 gramo ng hinihinalang shabu, buy-bust money at iba pang ebidensya. Samantala, arestado ang isang suspect habang nakatakas naman ang kanyang kasamahan gamit ang isang walang plakang motor sa isinagawang buy-bust operation sa Nueva Ecija nitong Miyerkules. Tinatayang 2 gramo ng shabu ang narecover sa suspect kasama ang mahigit 3,000 pesos na buy-bust money. Ang nasabing suspect ay dadalhin sa Nueva Ecija Police Provincial Office para sumailalim sa drug test at mga laboratory examination at maaaring kasuhan bilang paglabag sa Article 2 ng RA 9165 Section 5 at 11. Timbog naman ang 6 na tulak ng droga at 10 tulisan sa mas lalong pinaigting na anti-criminality campaign ng PNP Nueva Ecija. Nakumpiska sa mga suspect ang 0.48 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 5,000 piso at 56 grams ng pinatuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng mahigit 8,000 piso. 3 naman ang naaresto sa barangay Maybubon, Gimba dahil sa iligal na sabong, kung saan 3 tandang, 2 tari at pusta na nagkakahalaga ng mahigit 700 piso ang nasabat ng mga otoridad. Sa kabilang banda, 7 suspect din ang nahuli sa magkakaibang operasyon ng kapulisan sa probinsya dahil sa kasong slight physical injuries at qualified theft at paglabag sa Safe Spaces Act at Social Security Act 2018. Samantala, 1 regional at 3 provincial most wanted persons ang naaresto sa isinagawang pagkakahiwalay na region-wide manhunt noong Marso 8, 2022. Isang 39 years old na housewife na residente ng Barangay Buho, Amadeo, Cavite, na ika-7 sa most wanted persons ang naaresto sa paglabag sa RA 10883 on new anti-carnapping law. Isang 28 years old naman na lalaki na binansagang ika-9 sa most wanted sa Bataan ang hinuli para sa 2 kaso ng sexual assault. Nahuli rin ang isang 41 years old na residente ng Barangay Amungan, Iba, Zambales na isa rin sa mga most wanted persons ng probinsya sa 3 violation ng RA 9296 at 2 bilang ng violation sa ilalim ng RA 7610. Patuloy ang kapulisan ng bawat probinsya sa pagpapaigting ng kani-kanilang anti-criminality operations upang mapanatili ang ligtas at payapang komunidad.
Chayne Ariola, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Forum ng mga kandidato sa Angeles City, ikinasa ng JCI Culiat. Mayor Sara Duterte, ilang senatorial candidates ng UNITEAM, bumisita sa Mabalacat City. Mas mahigpit na protocols kontra bird flu, ipinatupad ng Department of Agriculture. At 2 sospek sa rent sanglatangay scam, arestado. Isang kotse na recover ng mga otoridad.